a saying in politics that you do not mention the name of your opponent, lest she or he may be remembered more than you, the candidate. But alam mo, I need time with you. Sabagay, total, this is the final rally. After that, you can have your long rest, lalo na sa mga kandidato. I have been there, and my campaign was nationwide, and it was not really very easy for me. But before I leave this ultra, I'd like to state two things which you might want to remember always. Total, mawala rin ako. I will finish my term or earlier maybe, anong gusto ng Panginoong Diyos, or I may be still around to advise kung sino lang ang gustong makinig about politics and about public service. But may isa akong iniwan sa ninyo nga importante masyado. I'd like to say two things that you must remember. One is that we love our country. We want our country to progress. We want our children and grandchildren secured. We want to see a happy Philippines. Lahat tayo nag-ano ng ganong dream. You know, but I said there are two things parang hadlang talaga dito. And I'd like to say that we must have law and order before we can really be a nation that is safe, a nation that is secure for our people, for our children, and for our country. Law and order, ang isa po, dalawa lang na ito eh. And if the Filipino would be assertive, wala talagang problema. That we must be freed of corruption in government. Pag wala yung dalawa, kalimutan ninyo, you might as well forget what we are really trying to toil, work on sa bayan na ito. If you have been there in the beginning, alam ko magsabi ninyo, you run. Pero ako sa totoo lang, not really regrets, but something more than just like I may decide with caution. It's not an easy job. Kasi Inday, sinabi ko talaga, huwag kang pumasok dyan sa presidente na yan. Wala kang makuha dyan. For as long as there are parasites, and there are leeches, and there are people who can be bought, people bereft or totally bankrupt of their principles in life, talagang mahihirapan ka. It could be the media, they will destroy you. And it could be the other people who think every day how to get rid of you. So, yan ang, it does not pay. You have to contend with itong mga bikoy, you have to contend with this son of a bitch, and with the bitch in media, marami yan sila. And sometimes, pag tinamaan, nawalaw sila because truth will always be the truth. Ngayon, lumabas na ngayon, yung bikoy na yan, at kung ano ang paninira nila, pati anak ko. Sabi ko, kung hindi mo matiis yan, putang ina, wag ka nang pumasok dyan. Talagang sirayan ko. But for those people now who are into it, I know
Kasi kung yung ang sweldo lang rin ninyo, yung sa publication ninyo, you are paid for the column, does not fit into your style. You live with lifestyles that gusto niyo na magkakotse, makabahay. Ano naman binibigay sa opisina ninyo. And then you have to go to itong mga bagay ng pambababoy ng tao, kung ano ang isipin. And of course, soldiers who are also idiots and who think that they are, because they are soldiers, they know better than you at kung ano ang pinaggagawa. And that would be a warning to you. Magdalo, Trillanes, and Alejano, be careful with soldiers who are into adventurism. Like in other countries, magkudeta sila in Africa and they stay there for 5 years and they become billionaires overnight. And you have to have a hard time removing them. That's to take an international action, papasok ang America, UN, just to bata itong dalawang ito. And remember, I really do not know. I love my military. I love my police. But be careful about military adventurism. Yang Trillanes na yan, pati Magdalo, Alejano, kung magsalita mo, akala mo graduate ng master. Kung makahawak ng dokumento, baski na double-decker silang, ito yung papel, without really knowing what's in there. Yung kabubuhan, just because you are a graduate of what PMA, and you think that you are smart, tapos you try into adventurism, you are elected, then you abuse people. Patapang-tapang, dinadaan mo sa tapang, akala mo naman, 3 yung bayag mo. Abnormal ka kung ganun. You are no braver than you are. Padre, pareho lang tayo. Anytime. Anytime. Kung hindi lang ako, kung na mayor lang ako, pupuntahan kita sa bahay mo. Buhos ko yung kape mo sa mukha mo. Ito. Anytime ako. I'm ready to go. I'm 74. And, yan, you have to have law and order. Naplansya na natin ang BOL. Sa pagkangayon, what are left are the remnants of lawless people, yung violent people, not connected with an ideology, except yung maote, which we are trying to finish. Norm is sorry, for as long as he has a respect for government, not for anybody. Habang tumitingin pa siya sa gobyerno and something can be done, we can finally, maybe, with the blessings of Allah, na makuha natin. Then we only have to worry about the Abu Sayyaf. The Abu Sayyaf is one group which cannot be a partner in a negotiation. Di talaga ako makipag-usap because they kill, they destroy, and totally bankrupt ng morality. But I have a Muslim blood in me. Of course, I am neutral in the way I look at the Christians and look at pareho lang sa akin. I have children who are Muslims, who have married Muslims. Started with a Maranao, then married to Iholojano. Ngayon may apo ako na mag-asawa ng Maguindanao. So but ako naman, not really a Roman Catholic, but I studied in a school run by priests.
Ateneo for a while, then I graduated sa San Beda. So do not look at me differently from the other. But itong Communist Party is also one. So we have many fronts. The Communist Party. Itong Communist Party na ito, I think, hintayin na lang natin na matapos ang natural life nila pati akin. Kasi matanda naman si Season, o kung kasing tanda ko siya, I'd be happy to go with him hand in hand to the mouths of hell. Hindi ba talaga kami mapunta ng langit? Talagang imperno yan. And mind you, sabi ng mga misogynists, ito si Duterte, pero talaga, it's a reality na ang pinakamaraming maganda sa mundo, diretso yan, kaya ng 8 diretso papuntang imperno. Hindi mo pupunta yung langit mo yung magaganda ngayon? No? Totoo lang. Basta maganda. Pero yung maganda na hindi mabait. Pero kung maganda na, bakit atras-atras ka dyan? Manager ng Ultra, naniningil ng bayad. Kumaya na lang. Sabi ko, I assure that we will pay. I will talk to you. I will pay. Itong droga. Ako ganito na lang. Para simple. If you believe in Bikoy, kindly vote for the 8 diretso. Pag may niwala kayo, doon kayo. If you want a country of inotel, mga duwag, ayan, ang mangyayari sa gobyerno ninyo. In the so many years, may nakita ba kayo na people who are addicted to drugs surrendering in thousands, and at the end of the day, I see a beautiful woman looking at the floor because she is there in front of me already. Saan nga tayo? Kala ko kasi. Ano sinabi ko? Droga. Ito mabutit na lang, may living witness ako. Secretary Alunan. I was still mayor of Davao City. He called us, all the mayor, in Malacañang. Tapos sinabi niya, I just came home from the United States. And I had a talk with people of the DEA, the Drug Enforcement Agency. At ang sinabi sa kanya, as related to us by him many years ago, panahon ni Ramos, he was a DILD. Sabi niya, sinabihan siya ng Amerikano, at the rate that your drug is being swallowed, your country is being swallowed with drugs, we will not be surprised if you become a narco state in a few years. And true enough, wala naman nag-surrender noon ng marami. Until I became mayor, dinala ko si Bato because he's the only one I trusted. Kasi kilala ko. And as a matter of fact, ito si Bato and the rest of the guys na dumaan pagka-chief of police sa Davao, talagang fundamentally honest. Remember the use of the word fundamentally. Kasi yung mga police,
natatanggap talaga yan. If dissolved a crime, a kidnapping, magpadala ng lechon yung mga victim or magbigay, ako naman, it's all right. It's a reward. Pero kung sabihin mo itong mga polis ko sa Davao, to si Koy, the Undersecretary of the DILG, for the police, si Morente ng BID, si Bato, talagang he was my almost second to the last. Dumating ito sa Davao, kagka-graduate lang ng PMA. Pumunta doon, nagpresenta sa akin, doon siya na-assign. Eventually, he got married. Ako ang ninong sa isa sa mga ninong. And all throughout the years, nandiyan siya sa Davao, assign siya, then balik sa Davao. But he always preferred an assignment sa Davao kasi taga roon siya. And the name Bato is really because ang lugar nila, his municipality, is called Bato. Kasi maraming bato. The place is called Bato. Siya, pagpunta, ewan ko, kung ano nangyari. Magdating doon sa PMA, naging Bato. Pero lahat yan sila na, ako hindi ako nagyayabang. Ito ang deal ko. Alam mo kasi ganito Pag ayaw ng mayor, ayaw ng city police director or chief of police, talagang wala yan. Pagka bumigay ang mayor o ang chief of police mo, gago, patay ka. Kaya ako nang na-assign sila, isa lang. Hindi ako napagtapang. Sabi ko lang, ito ang deal. Kung mayroong kayong previous assignment na naglalaro ng ganon, huwag mong dalhin dito sa akin. Mayor ako. Kasi kung hindi tayo magkaintindihan, putang ina, magbabarilan talaga tayo nito. Totoo yan. Ay, nung isang gabi lang, first time ako pinaalis kong lahat ng security ko, alis ka dyan. Ayaw ko lang rin insultin niyo daw. But for the very first time sa pagka-mayor ko, I was talking to a guy na nagdala ako ng baril. Kasi sabi ko, putang ina mo, pag hindi tayo nagkaintindihan, babarilin kita dito. Ganoon lang ang style niyan. Lalo na yung, alam mo kasi yung mga mayor, and a lot, meron namang mga pamilya na, ito kasing Pilipinas, the politics are being played by the elite. Yung mga mayaman na matagal na sa politika at pabalik-balik na lang, kagaya nitong si Romualdo ng Camigan, kung putang inan to, bantay ka sa akin. Sabi ko, pag makita kita sa labas, sampalin kita. Even during or after my mayorship, paniwala ka. Magtalagang iwasan mo, buto ka talaga sa akin. Yung mga gano'n na matagal na, from the grandfather to the father to the son, yung pagkampanya mo doon, ayaw kang paggamitin ng stage. Tapos yung electric mo, kahit gano'n yung iba, pinuputol yung electric. O sige, patay ka. Itong animal na ito, pinapalusot ko lang But after the election, nagpadala yan siya ng lansone, pambawi. Sabi ko, itapon sa dagat yan. Padalang ko yan ng durian, pero saluid mo, itatapon ko sa iyo. Mga gano'n na klaseng politiko. Bastos, you do not belong in politics. Bantay ka sa akin. Maasar ako, puntahan kita bukas. Do you want me to embarrass you before your constituents? Just let me know because I will do it. Puntahan kita dyan, mag-isa ako.
Samahin kita sa impyerno. Time for us to rest. Itong druga, pag hindi ito natapos talaga. Kasi sabi nga niya, ngayon, noong na presidente ako, nakita ninyo by the thousands. Pati mga police generals involved. Ngayon man involved naman, ang police, putang ina ito mga police gago. Ang police, ni Roja, sino yung putang ina nga? Garbo. Ngayon mo nang RD doon palagi. So, hardest hit ang Visayas, Cebu, Bacolod, Iloilo. Yun si Udikta, patay na. Si Espinosa, patay na rin. Itong si Luot, General Luot, 2 beses na inambos, buhay pa rin. Kabugok naman ninyo ay. Alam mo, sabi ko, ganito yan. Hindi ako nagbibiro, ha? Life is a passing fancy in this universe. Pero ako dito, I have my own universal identity. Basta ganito lang kami sa Mindanao. My father is Cebuano, but my mother is Maranao. Mahal ko ang bayan ko. I love my country. Kaya, sinabi ko noong na mayor ako, I'm going to build a city that will be comfortable to you. I will return the streets, the plazas, public places. Ang sabi ko sa mga police, chief of police, ask your daughter and wife to go around the city and they come home unmolested, unbridled by any whatever disturbance, robbery, or rape. They come home happy. That is the standard I want for you to do. Ngayon, napunta kayong Davao, ganun talaga. They are walking around free. Hindi ka maglalakad sa daan dyan pagka alas 12, curfew na. Ginusto ng tao eh. Kasi noon, alas 2, binaba ko ng alauna, dumating itong butangira na mayor, nagbubugbog ng sirip. Sabi niya, ngayon, alas 12 na lang. Kaya mag-order ka sa Davao, tatanggalin niyang ano mo. Because doon, at 12 o'clock, sarado talaga. Yan, nagustuhan ng tao. You don't fuck with drugs there. Otherwise, well, matagal. Sabi ko, do not destroy my city because I will kill you. Nung presidente na ako, sinabi ko, do not do drugs in my country. Do not destroy the young of my country, our daughters and sons, because I will kill you. Yan, that statement is directed to the human rights. Putang ina, uubusin ko talaga yan, tignan ninyo. Huwag dito. Alam mo bakit? It does not begin and end with a character. Ganito yan eh. Pag ang isang pamilya, the breadwinner, ang tatay, pag bumagsak yan sa droga, the entire family is dysfunctional already. Wala na, mag-away-away na sa asawa, o ipabili na niya yung mga bagay-bagay niya hanggang maubos. Or his son is into it. Or a daughter is contaminated with drugs. Magulo na ang buhay na yan. At it ends really in violence, mamatay. Ayaw naman admitin itong mga human rights na lumalaban talaga. Ilan na ba ang pulis na
Araw-araw ako may pulis na patay sa droga. Yan. And it causes social dysfunction in any family. Pag ito ang na-contaminate, maghanap ito na para mag-suporta sa... Then this second addict will look for a third guy to contaminate because he would need this guy to support his bisyo. Nakaikot yan. And it has eaten a lot of... Duterte, pinapatay lang niya ang mga mahirap. Kung hindi kayo ulol, if you study, if you are a little bit of sociology, alam mo, ang shabu is the commodity of the poor. Barato ra. Ano bang barato sa Tagalog? Mura lang. Mag-aral kayo ng Tagalog para hindi na tayo maano. Ang mga mayaman, heroin yan o cocaine. Cocaine now is coming in fast. It's being used by the rich people. Hindi mo naman yung world bahay nila, mga mayaman, hindi mo basta-basta makita. Or they go into the yachts. Ay, mga mayaman eh. Hindi mo makuha. Dito kagaya ng tondo, mag-hit-hit yan. Maamoy. Eh wala, dikit-dikit. Kung magpatrolya, kung may mga operatives dyan, ano yan, ang shabu is like a burning, itong electric wire, parang nasusunog na electric wire ang amoy niyan, kung malapit ka na. Kaya ang gumagamit yan, yung mga mahirap. Ito namang mga mayaman, ito walang big fish. Bakit? Si Parahinog ba, Mayor? Anong tingin mo sa kanya? Butete? But he was into it and he was killing his own policeman. At alam mo, ang Osamis, simply, it's a quiet place. There is no much of activity. Wala. Ang mga tao, walang mga department store naman lang, mga mall. Pero happy sila lahat, matienda. Lahat gainfully employed. Ano ang trabaho nila? Magbenta. Hindi naman lahat. Pero mga misamis are happy. Kasi magbenta sila, kuha ng shabu doon sa factory nitong si Parahinog. Biyahe sila ng biyahe. Marawi, Bukidnon, Cagayan. Kaya kumalat ito. And there was a time that shabu was being cooked in Marawi. And I have been warning you, all Philippines, that the rebellion na in offing, it's a brewing, is being financed by shabu. Oh. Kaya di pumutok. Sabi ko na nga eh. Ngayon, kung maniwala kayo nitong mga tawag nitong mga bleeding hearts, you know, kayong mga, pati yung obispo lang naman kayo sa mga mayaman, sa totoo lang. You're a bunch of religious people. Ang kaibigan lang ninyo yung mga mayaman. Yung mga mahirap, yung mga parish priest. You wallow in kung alam lang ninyo gaano kahirap dito sa baba. Kasi your protestations about killing, you want me to believe in a son of a bitch is dying there, a drug addict. Tapos ako maawa, putang. To me, it's just a carcass. Ngayon, ilan ang pamilya? Ang pamilyang winasak, tapos pagka nalasing, the nearest is mag-inom ng
rape dito, saksak doon. May babae na hindi makapasok because it was raining hard. They could not hear the knocking. Suddenly, tinabihan siya ng mga construction workers nagsasiyabo. Yung taga-bangko, BPI. Yung, even baski sabihin mo, even one injustice na ganun, even sabihin mo na it could not compare to the dimension of how many were killed. I don't give a shit. Injustice is an injustice. Kahit ang taga-ombudsman, buntis, she was a prosecutor there. Sinaksak, nagbili lang ng buntis. Ay yung sa Bulacan. Pero patay na yun lahat, ha? Patay. Patay talaga lahat yan. Ni-rape niya yung nanay na bulag, ni-rape yung daughter-in-law, yung anak na 14, pinakialaman pa yung 1-year-old sinaksak sa dibdib. Pagka ganon, Adre, wala na tayong pangkalan. Wala tayong, wag mo akong takutin yung kurti-kurti, yung ICC na, ICC. Para kayong buang dyan. Tinatakot pa ako ng prosecution. You're a shit. And I will not allow myself to be judged. Sino? Yung mga puti. Utang ina ninyo. Bakit nyo ako dalhin doon? Why should I face judges who are not? I don't even know anong trabaho mo, yawa ka. Tapos papuntahin mo ako doon. Pati yung prosecutor ninyo na itim, yung malit punta dito kasi mag-investigate. You do that and I will arrest you. Ipapahuli ko talaga. Honestly. Ipapahuli ko because you are not a sovereign part of my country doing a sovereign function, investigating people for a crime. Bakit ka magpunta dito mag-investigate? Tapon kita sa bintana. Tangina. Bakit ako? Di ako maniwala dyan. Kaya yung, tignan mo yung una pagputok niyan. Pag ICC, lahat mga abogado ba, constitutionalist, sila, ito nung, putang inan to. Itong taga-Cagayan, sabi di, constitutionalist. Putang, ibig sabihin mo, mas bright ka pa sa akin. Hinayaan ko lahat. Di ba may buwan nandiyan sila, extrajudicial killing, ipakulong si Duterte. Hinayaan ko lang. You know why? May depensa ako. Not even sa cabinet may nag-advise sa akin nga ito ang akin lang yun. Nandiyan sila sa Alpanilo. Pero may tinago. Sabi nila, ganito ang presentation. You cannot prosecute a sitting president. Sabi ba, sige lang. Sige lang. Tapos ako, imbestiga ako dati ni Dilima sa Davao. Tapos naging, siya, Secretary of Justice. Inimbestiga niya ako. Pagkatapos, naging senador. Imbestiga niya ako. Lahat. Dinaanak. Naging cabinet member siya, tapos naging Secretary of Justice, tapos naging senador. Inimbestiga ako, 4. Walang masabi. Ngayon doon sa prisuhan, ako ang ginasulat, Duterte, Duterte, Duterte. Ikaw, apat na beses mo ko inimbestiga. Pati yung raportor. Hanggang ngayon wala kayo tapos. Sige, tapon na dyan yung bikoy ninyo. Bulate yan sa utak ninyo.
you know, I would, everybody of us, meron tayong, ako ang guide ko sa Bible is, there is a time for everything. A time to tell the truth and a time to lie. A time to accept defeat and a time for victory. A time for plenty and a time for want. Ngayon ang mga pare, nung una sinabi ko na, kasi ayaw talaga ng Katoliko. 2 months after ako na presidente, sige na yung mga komunista, mga yelo, ala, sige na, demonstrate dyan. Aus Duterte, aus Duterte. Sabi ko, sige lang. Nung sinabihan ako ng putang inang itim na yung ulol, yung pinsan ni King of Jordan, siya yung Human Rights Commissioner sa doon sa Europe, na ba Duterte needs to look for a psychiatrist to cure him. Doon ko na binitawan ang depensa ko. Sabi ko, hoy, tang inang letse kang wala kang buhok, baho mo. Ganito yan. Nung sa Davao, imbestigahan ako ni Dilima. With all the noise, I will prosecute, I will send to jail a mayor. Sabi ko, ang tangina mo. Kasi ganito yan. Nung may disupina na, so ay nag-aral na ako. Nakalimutan itong gaga na ito, na prosecutor ako. I was doing trial work every day for 8 years. So what about? Well, what about? I studied my case. Yung treaty, yung sa Rome Agreement about yung extrajudicial lahat na crime against the humanity, nag-aral na ako. Yung treaty, pinirmahan ni Estrada. Pagkapirma ni Estrada, dinala nila doon in their excitement and stupidity, ni diretso sila sa Congress to have it ratified. So ni-ratify ng Congress in their eagerness na pagpapabilib ang mga ulol yan. Huwag kayo dito kayo maniwala. Mga ulol lahat yan. Pati yung mga media niya. Tordesillas, baroon na. Pera-pera lang yan. Dinala nila sa Rome kaagad. Pagdating doon sa Rome, they attached the agreement. And that was it. We were now a member of the ICC. Nung binasa ko, tinignan ko yung history from Congress. Sabi ko, was this published? Inutusan ko si Bong sa Bureau of Printing. Tanungin nila kung pinablis ba itong para sa Rome Agreement. Wala. Yun ang sikreto na tinaguan ko. Noong nagkainita na, sabi ko, hoy, mga ulol, yung mga constitutional sila, Lavinia, saan ba kayo nag-aral? You think that you know better than I am? Pareho tayo abogado, buang. Buti pa nga ako na 75 lang. Hindi ako constitutionalist. Constant companion of. Hindi nila dinaan. And in a case, leading case of Cañada versus yung executive secretary noon, the Supreme Court said that every law, especially penal laws, criminal statutes, must be published. If you do not publish it, it is not a law at all.
parang walang batas. So nothing was appended in the Rome Agreement because that was a spurious and illegal document for not following the requirements of due process. Kasi may konstitusyon eh. No person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. Now, ilipat natin yan dito sa akin. Ano? Meron bang due process? Wala. Bakit? Hindi nila na pinablis. Sabi ng Korte Suprema, kasi yung publication puts everybody on notice constructively, baski hindi mo nabasa, na may batas na kasi pinablis na. Kung hindi mo binasa ang official gazette, malas ka lang. It is not a law, it's not even a piece of paper. It's nothing. Kaya kayo, yung mga abogado who came out forward strongly, that I can be prosecuted, mentioning itong lahat na, do not ever think that you are better than me. Pareho man tayo pumasa ng bar. Ako lang, 75. 75 naman talaga ako nung grade 1 pa. Totoo. Yung nanay ko sabi niya, Rodrigo, hindi na ba talaga ito mataas? Maestra yung nanay ko yun. Sabi ko, ma, hindi ko naman kailangan yung 77, 76. Yung sobra, it does not really matter to me. Ako, basta yung target ko, 75. Pag nakuha ko yan, akyat ako. 75. O pag akyat, 75. 75, 76. Mayroong taon, nag-78 ako. Oh. Tapos yan, dahan-dahan. Sa Lo, yan sa Mindula, yan sa Ligarda, Kanto, meron dyan. Ice cold beer. Diyan kami nag-graduate sa College of Law. Sige, inom mo ta. Kaya 75 lang. Sabi ko na, mag-aral tayo pero mag-inom tayo. Tapos pagkagabi, ang girls, so, karami dyan sa San Marcelino noon. Mga, sa YMCA ako nakatira. Diyan sa Aroseros. Yung mga magagandang estudyante ng Philippine Normal School, mga taga-probinsya, mga tisay, doon naubos ang College of Law namin. Pero take one ako. Pero alam mo, 75. Wala naman kayong lugi. Baka sabihin yung gobyerno ko inferior 75. Ang mga cabinet members ko, tugade. Yun ang valedictorian namin sa klase. Valedictorian. Sunny Dominguez, Finance. Kababata ko yan. Kababata ako, nagsabay kami. Summa cum laude yan. Yan ang Secretary of Finance natin. That is your guarantee na. Lahat yan sila. Lorenzana, Defense Secretary. Taga-Pikit Cotabato yan. Valedictorian yan. Lahat yan sila may Department of, si Lopez, Trade. Cum laude. Lahat yan sila mga tigas. Ngayon, ako, 75. Pero, tanungin ko sa inyo, sino ang nag-uutos sa kanila? Sila o ako? Tanginang yan. Tawag ko ng... There is one thing, siguro, the opposition, sabihin ko sa inyo, in a most humble way. I took after my father. My father was governor of Davao when it was only one. Pagkamatay ng tatay ko, pinaghati-hati nila ang Davao.
Davao City, Davao Norte, Sur, Oriental, Occidental, Cumbal Valley. Yun ang Davao noon. Pero I was a fiscal for almost 9 years. So, hanggang naging vice mayor ako, OIC. Then I became mayor in 1988. Diretso-diretso na ako. Isang eleksyon lang ako na may kalaban, Boy Nograles. May God bless his soul. Siya lang kalaban ko. Ang sunod kalaban niya, yung anak ko, si Inday. Pero ang asawa ni Boy, pinsan ko. Kaya yung away naman namin, away politika lang talaga. There was not. Kami sa Davao, hindi na. I've been warning people na lahat ng politik. Nung isang gabi, pumunta ako ng nagpapatayan. Sinabi ko sa kanila doon, as I have said, I may be the president, I may be your party mate, but I can only say what is right and to tell you what is wrong. I cannot use government powers or money. Sino yung mag-abuso, talagang ito. Sabi ko sa military, pati police, stay neutral. That is your job to keep the peace. Lahat ng pulis, talagang pinalitan ko ng lahat, to the last man. Pinalis ko. Kasi nagpapataya. Tapos may sinabi ako, ayaw kong magyabang eh. Pero may sinabi talaga ako sa mayor doon. First time, mga security ko yan. Mahaba yung table doon eh. Narrow, mahaba. Pinaalis ko yung, tapos yung isa gusto magpaiwan sa comfortable. Sige ko lang, alis ka dyan. First time sa presidency, nagdala akong baril. May kausap ako na tao. Sabi ko, pag nagkamali itong putang iyan to, I won't mind losing the presidency. In moments of na gano'n, hindi ako nag-iisip na makulong, mga gano'n. Hindi ako kaya iba ng duwag. Ako kung ano lang mag-abot sa akin. A time to be free and a time to go to prison. Ganon yung, ang binabasa ko palagi, yung Ecclesiastes 3. If you can master that, and you are in a situation, and you will find yourself wondering why it happened, you read the Ecclesiastes. And there is always a time for sorrow, and a time to be full of life, and a time to die. Ganon yan, para magawa mo ang gusto mo. Kaya kung maging inutil ka, kanat mo. Kasi itong mga durugista, baka putang ina nagbibiro ako, may 3 taon pa ako. Ubusin ko talaga kayo. Tignan ninyo. Palakpak kayo dyan, baka na kayo pang no quarters given, no quarters asked. Basta droga. Na dito, wala naman siguro, law and order. Corruption. Alam din yan. I have fired about 5. Most of them kasama ko in 1988. Tumulong ko. Bayad ako ng utang na loob. Ganon kaming, I grew up in Visayan culture, tatay ko. Naging kami, pero utang na loob. Pero bayaran ko yan. Pero kung sabihin mo na i-compromise mo yung gobyerno, ibang istorya yan. Sabi, hindi talaga ako. Hindi ako nagdadalawang isip. Sabihin ko, Adre, you better go. Ganun lang. May minsan, isa-isa lang. Talagang sinigawan ko dyan sa loob.
because the goal to lie on me in front of every cabinet member. Kaya ako pumutok, inutang ina. Pero others, quietly, as softly as I can. Now, dito tayo sa politika. Yun lang akin is, para you're put on notice na yun ang programa ko. Total yung man ang sinabi ko. When I was campaigning, I never made any big ticket promises. Why? Because I was not sure where I would be situationally. Amerika, tapos China, kasi inaway ni Noynoy. Nung ang China showed a little bit of animated discussions with us, ito naman yung sa mga Amerika, at the last hour na binili natin yung armas because we needed it sa Marawi, it was a brewing. Presidente ako, yung mga pinsan ko mismo sa Lanao del Sur, tumatawag na sa akin. Sabi, pinsan, nagpapasahan na sila ng armas dito, harap-harapan. So, kulang ako ng armas, nag-order ang previous government, tinuloy ko. But the Americans, for all of their whatever, somebody stood up in Congress, objected to its delivery. Kaya ako napasubo. So, I went to China to explain. I was received well. Sinabi ko ang problema ko. Sabi nila, no need to pay. We will give it to you for free. Pumunta ako ng Russia, naging ako. Nagkaibigan kami ni Putin. Sabi niya, no problem. I'll give you plus some other things. To this day, I have not heard Putin or President Xi Jinping ask something in return. Ni toothpick, wala. So, alam ninyo, presidente ako, hindi ko masubag ticket. But then China came in and made friends. Maya, sige. Yung EDSA sana was one of my promises. 5 lang yun eh. Crime, droga, anti-graft, then sabi ko, yung mga farmers unahin ko. So when I was campaigning, I promised them that itong irrigation, nagbabayad ang mga farmers, sabi ko, for free na yan. Ginawa ko nung na-presidente ako. Wala akong kasi hindi ko alam eh. Nung nakaibigan kami ng China, din alam ko na there was relief in sight. Kaya salamat. So ngayon, kaibigan, you see the little things that are being built there. And hopefully, hindi mo matapos lahat. It takes a long time to finish those things. Pero at least may makita na kayo. Eh, kung yan lang naman ang kaya ko sa buhay, wala akong magawa. So yan talaga ang totoo. Huwag kayong maniwala kayo sa kanila. Sabi ko, doon na kayo sa kabila. Because I need men sa Senate. Kailangan ko ng mga tao na hindi, mamaano yan sila, but delay. Kasi ayaw, yung iba kausapin pa, gano'n. Eh kung magsabi ito, ako gano'n eh. Ano ba, legal ba to? Pag magsabi yan sila, sige, go. You know, there is one thing that I'd like to share with you. And I'm not trying to pull any chair. There is not a transaction at all involving public or private funds na kontrata o whatever there is activity in this government. Hindi yan umaabot yung papel na yan sa lamesa ko. It begins and ends with sa kanila. Tolentino, talagang hanggang dyan lang. Kaya kung kayong mga oposisyon, sabihin ninyo, ikulong ninyo ako ng korupsyon.
good riddance. Wala kayong makuha sa akin. Kasi umiiwas ako. Ang aking kinukuha is 200,000. Yan ang sweldo ng presidente. Tanginan liit. Totoo talaga. Kung alam ko lang ganun kahirap, bagay libre ka bahay, bards ako. Kasi doon ako nakatira sa, hindi naman ako nakatira sa Malacanang. Empleyado lang ako dyan. I am just a government worker. I do not consider myself any more than just what is available to the average. So yan. Makulang makuha sa akin. Korupsyon? Aso. Baski 5 sentimos, wala kang hindi ako nagpipirma. Wala akong magpirma ako ng allowances. 200. Dalawa ang pamilya ko, doon sa isa, kila Inday, yung isa doon. Wala na akong baon. Sabi ko, bigyan mo ako kunti dyan, 2 asawa. Yung isa kuripot, yung dalawa kuripot. Sabi ko, wala naman kayong gastusan. Yung mga apo. Yung isa may anak ako. Ngayon, noon, anak ko, ngayon apo na naman. Wala ka. Kailan ka pa mapaghinga pala nito? Hindi naman kasi lahat ng anak mo doing well. May iba, iday. Pero yung iba ayaw magtrabaho. Ganun lang ang buhay. Ito sa totoo lang ha. Kaya mataas to, pero pakinggan ninyo. Every 3 years lang to eh. Para malaman ninyo, bahala na kayo. Ako, hindi ko kayo kinukubutuhin ninyo ako, pilitin ko. Pakinggan lang ninyo ako. Marami na akong said a lot of things na I'd like to add something that is of what we are here for. Yung akin as president talking to his constituents. Sabi nga nila, huwag banggitin, maruhas. What's in the name? Sige. Is what? President, Lolo, and his father. So what about it? Siya. Anong binigay niya sa bayan? Maruhas, panahon ni Aquino, Trade Minister. Panahon ni Gloria, Trade Minister. Tapos Aquino naman, DOTC, tapos DILG. Anong ginawa niya? Hindi, prangka-prangka lang. Popular man si Rojas. I am not saying na mas mahusay ako sa kanya. Watson yun graduate eh. Wharton. Yan sa kakabiro ko kasi Wharton. Watson, marami yan yan. Sa Davao. Alam mo kung bakit nakabiro ito? Ako when I always say, kailangan mo ng references. Ako, when I took my oath of office as mayor in 1988, tinanong ako ng media. Yung wala ka kung ano nasagot. Sabi ko, the party that I am with now will be the party that will be with me when I retire. Ganun sa tatay ko, ganun. He stood to his ground and he got rewarded. But that's a long story. Itong batang ito, ang hindi ko gusto, pagkawalang bayag. Let me relate to you a story akin. Nung pinatay si Flor Contemplacion, talagang pumutok yung utak ko. But just imagine a Filipino citizen na bitayin. No, you could have just sentenced her to life imprisonment, baski na forever.
Why do you have to hang a Filipino pagkasakit yan? So yung araw na yon, paglabas ko sa kwarto ko, nag-iyak na yung mga, siyempre yung mga ano niya, simpatya niya, yung mga helper ko. Sir, Bisaya. Sir, gipatay yun nila, sir. Sige lang. Tawagan ko, opisina ko. Si Ibasco, running for governor sa Bon. Sabi ko, magbili ka nga ng tela, kopyahin mo yung flag ng Singapore. Sabi niya, saan? Sabi ko, tangina, yung dictionary na yan na malaki dyan sa City Library, tignan mo sa likod. Na yung flag of nation. Kopyahin mo. Magawa kayo ng pakyawin mo. Paspas. At 12 o'clock, bumaba ako, sinindihan ko. Tapos sabi ko, fuck you, Singapore. Yun. That was past. Pero, nagkaroon ng gulo. There was a diplomatic crocus. May tawag, Malacanang. Napupunta daw si Secretary Alunan, DILG. Kausapin ako para mag-apologize. Sabi ko, mag-usap na lang kami, ma'am. Pagdating namin, palapit na sabi, nasa insula na lang kami makita ni Secretary Alunan. Sabi ko, sige. Tapos sabi niya na, the President wants you to write a letter of apology. Sabi ko, sir, I would rather step down or you can fire me. Hindi ako I will not contest it. You can fire me or I will step down, but I will never apologize. Ayaw ko talaga. Sabi niya, sige, sabihin ko. So, pagdating ng ilang araw, nakita kami ni Presidente, sabi niya, Ramos, kasama sila, sabi ka, okay pala kay Presidente. Was just also looking for a way, in an honorable way, maybe, in the diplomatic world, if you do that. Pero itong buang na ito, si Mar, bakit pumayag siya na itong mga pulis ipadala doon sa Mama Sapano? You know, itong pulis na SAF, they have a special training more than the ordinary policeman. Pero they were created to meet urban terrorism. Urban dito, fight building for building. Pinadala niya doon. Bakit ang una-una, the biggest mystery until now, and nobody, it's always in the mind of Purisima, Rojas, pati si Kino. Bakit nila pinadala ang mga pulis? May training ang komando. They were not familiar with the terrain, the topography of the place. About 6 kilometers away, nandoon yung 4th Division ng Army. Dito ako galit sa kanya talaga. Ang una, bakit di siya magsabi, Mr. President, bakit ang pulis ko padala mo? Bakit yung Army, yung pulis ko dito lang yan sa... I mean, hindi ako nagko-compare. Pero ako, sabi ko kay Presidente Ramos, I will resign. Or you can fire me. I will not contest it. But I will never apologize. Itong buang na ito, buhay na mismo, alam niya madidisgrasya eh. Ako nung nalaman ko na sabi ko disgrasya, ubus yan. Because they were not entering a camp. They were entering a barangay, a big barangay, the territory of the MILF. Doon sila pumasok. Paglabas ng to the last man nakuha, gabi na, alas 7. Anak ng puta, puro patay lang. So sabi ko na nga. And I know because I was in Zamboanga. I was there to talk to Itausog, mga pinsan ng mga anak ko, na Moro. Eleksyon tatakbo ako. But yet, they invited me. So, pumunta ako sa Andros Air Base. Ako, pati si Beng Clemaco, Bong,
may isa pang opisyal. Pinatawag ako ni Presidente Arroyo. Di pumunta ako doon. Upo kami. Ding sa, good evening, sir. Upo na siya. Tapos maya-maya, may note na lumalamang, tumitindig silang dalawa. They did it about 3 times. Diyan sila sa likod. May space diyan siya. Sige sila istorya. Pero yung mukha nila sira na. Yung nature, Sus Mariosep. The whole day, ni isang tao, dalawang tao, walang reinforcement. And because of one fatal error, they were afraid they would violate the agreement that government cannot enter the MILF territories until there is peace, a negotiated peace. Hirap pa noon. Ngayon, pwede na tayo. Nagtalaw. Pumasok yung kaduwagan. Sana niya kausap na lang. Ayaw ko na lang sabihin. Siyempre, dala. Pero ako, I will not allow. You call one more and I will go in. Tao ko yan. Kaya hindi ako believe kayo. Kung yan ang naging presidente ninyo, patay kayo. Hanap ka presidente, magsabi mo, putang inapatayin mo yan. Kaya nitong ulol na ito. Tapos ikaw, presidente ka, ayaw mo pumunta ng hulo, ayaw mo pumunta ng kasi matamaan ka. Kung ikaw magpresidente, mayor, ganon, expose ka sa tao, pag takot kang mamatay at takot kang pumatay, huwag kang tumakbo dyan, hindi. Philippine political contemporary situation. Ganon talaga. Hindi yan sabihin mo na maday. Hindi naman patapang-tapangan. Well, just stand your ground. Dito ako, nandiyan ka. If you do not move, it will result into something else. Bahala ka. Kasi ako, preparado. Tapos magsenador na naman. For what? You have shown us everything that you could dish out. You've been so many places here and there. Kung yan lang ipakita mo nyo, basahin ko maya. Bam Aquino, sige lang English. Tagalog naman tayo. Ako nga dito na Bisaya, baski hirap. Hindi pa marunong minsan yung appropriate word sa Tagalog, makalimutan ko. In Davao, it's a melting pot. Marunong ako maghambal sa Ilonggo. Kasi mga classmate ko, mga Ilocano, nakakaintindi ng Ilocano, hindi mo ako nakakintandihan ako nag-in-check dahil ang lolo ko Chinese sa mother side. Lola ko, nanay ko, mestiza. Marunong rin ako magsalita ng yung native Dabawenyo tang. Kaya kaming yung lalo na yung mga anak namin, hindi nyo maintindihan. Kasi pag makausap mo, though it's not their fault, they go in and out of Tagalog pati Bisayan words. So hindi mo makuha lahat. Pinaghalo-halo na ng mga anak namin yan. That's why yung prejudice sa Bisaya medyo nawawala na. Kasi yung man ang dahilan rin. Yung dahilan na alam mo noon sa eleksyon yon, sinabi ko, ito namang media na ito, kunwari nilabas, nagyayabang ako. Yung biro-biro na Bisaya. Ako may kasama ako sa eskwelahan. Binaril ko talaga sa loob ng eskwelahan. Yung slur na Bisaya. Bisaya, bukid niya. Ganon. Putang ina ko. Atong mga Bisaya, alis kayo.
Itatatlo lang kami ng Bisaya. Sabi ko, pag tinamaan mo ako po, babarilin kita. At tinamaan ako, binaril ko. Bam Aquino, sige English. Tapos, wala. Ito ang issue sa kanya is credit grabber. Parang ipalabas niya magsalita sa yung bata sa kanya. Ako, sabi ko, wala na yung irrigation, wala na. Sabi ko, I will work for universal education. Ang mga nag-advise sa akin yan, sila Briones, noon pa, wala pa, hindi pa presidente. You should work on this. Yung sekretaryo ba no? Tapos sabi ko, yung sa ospital, wala na. Alam mo ba yung Philippine General Hospital, PGH? Nalaman ko yan na sabi ng mga tao, pati daw mga intern yung nagpapractice ng doktor, mag-contribute yan sila ng pera para lang makabili ang tao ng medisina. So tinawag ko, bago ako presidente, tinawag ko si Pagcor. Sabi ko, alin ka nga, Pagcor? Sabi ko na, may pera ka pa? Siya meron. Tinawag ko yung doktor, yung staff ng PGH. Sabi ko, ilan ang ano ninyo yearly medicine? It's about 64 million. Kung magkasya, lang sa sagot. 64 million. Sinabi ko sa kanila, kung bigyan ko kayo ng 100 million, okay yan. Oh, sir, makatulong na yan. Yearly, sir, no? Monthly, 100 million kayo. Oh. Totoo, punta kayo ng PJ. Kung ano kayo punta dyan sa ospital ng mayaman, di kayo nakakabayad dyan. Kung medisina lang meron, hindi ninyo maubos yan. Kaya maghanap kayo ng sakit para maubos yung pera dyan. Totoo, 100 million yan sila. Ang Philippine veterans, 50 million a month. Ang AFP Center, 50 million a month. Hindi na nila maubos yan. Kaya inuuna ko talaga, hindi ko lang pinagyayabang. Pero ayaw ko magbandera. Pero gusto ko rin malaman ninyo kung anong ginagawa namin. Ito katagal-tagal na itong mga, yun, hindi talaga naisip nila yan. Sige lang itong mga Gary Alejano, Jesus Mariusep, ang pagong na maya. Ito, kala mo kasi nakagraduate ng military school, kala mo sinong sikat. Walang alam. Tapos, yan lagi ang mahirap. Be careful with soldiers who are into adventurism. Yan ang mga classic magkudita ng mga diktador. Alejano. Walang alam. Ganun din kay Trillanes. Makahawak ng dokumento, akala niya yun na. Yung Xerox copy, ibandira yan. Putang ina, yung Xerox copy. Hindi ebidensya yan. Makahawak lang ng Xerox. Oh, ito. Ito yung reckless. Alam mo ginawa nito? Nandoon sa Makati, nagwala. Tapos nagpunta ng Peninsula, nagkain, inubos ang steak. Natulog doon, tapos idala yung mga tuwalya, pati yung mga bedsheets. Pagka na lang, magdalo sa utot ninyo. Kala mo, kung mag-asta, kala mo sino. Magtakot ng kanong pare-pareho. Hilbay. Si Florin Hilbay. Kayong mga bakla, sino may bakla dito? Sige, totoo. O kayo ano? Totoo. Sinong bakla? Sige, ako totoo. Ako, bakla ko noon. Oh, bakla mo noon.
Tapos na kilala ko si Berna Romulo, naging lalaki ako sa awa ng Diyos. Bumalik. Magtawa dyan, baka sabihin lang hindi totoo. Erin Tanyada. Look at this guy. We elected him as Senator of the Republic of the Philippines. He was getting his salary from government. Anong ginawa niya during his time? Most of the time, he was in court defending the communists. Yung mga kalaban who would oust us from government, yun ang dinidipinsahan niya. The enemies of the state. Tignan mo kawalang. Ang tatay niya, nationalist. Hindi communist. Tanyada was a very good lawyer and a thinker. Ito si Erin, he lost his way while going to the market. I don't know, but anong nangyari itong taong to? Walang ginawa kundi magdepensa ng makalintal. You think he is good for the country? Have you seen him defend a poor man dyan sa korte? Did you ever hear him talk about what ails this country? Lalo na sa mga pobre. Mga kliyente nito, election lawyer to mga dato, mga mayaman. I have not seen him defend a poor man. Shell joke, no? Ganon rin. Sige lang salita. Sabi na, tinanong siya, anong nagawa ni Duterte sa iyo? Sabi niya, no smoking. Ako, utang ina, ako believe ako no smoking. Kung ikaw ang mayor, makaya mo ka tayo no smoking? Sa Davao, sabi ko noon, I will implement no smoking. Sabi ng mga tao, hindi mo kaya yan, Duterte. Ano yan? Kasi addiction yan eh. Sabi ko, hindi bale, subukan ko. Hindi mo kaya yan. Yung mga kabarkada na kababata mo, mahirap yan. Nang nigarilyo sila. Sabi ko, sige, subukan natin. Sabi ko, no smoking. Pinakain ko yung putang inang foreigner. Kainin mo yung sigarilyo mo. Pasabugin ko yung bayag mo, litse ka. Pinatungan ko ng 357. Tapos marunong sa baril. Kinak ko talaga eh. Yung hammer. Putla siya. Simula noon, Davao. Sa labas, kainin mo. Putang ina, kainin mo yan. No smoking. It's healthy. Do you think, bakit ang cancer may tama ang asawa pati yung bana? Kasi kami hindi lang asawa. May bana is sa amin, is the husband. Asawa is the wife. Sa mga opisina, tingnan ninyo ang statistics noon. Cancer. Pare-pareho ng mga empleyado pati yung mga lalaki. Why? Because of the second-hand smoke. Kaya ang asawa mo pagka nag-cancer, mo sabihin na, iyo yan. Lalo na yung mga style noon. Tatay ko. Tapos, dyan sa ashtray. Puno. Kaya alam ko yung tatay ko, mamamatay talaga ng, sabi ko ito, patay. Mabutit na lang, nanay ko, medyo, maranaw eh. She lived until 97 years old. Tatay ko died at 56. Yan, sigarilyo. Pagka may gusto ako ng pero wag na lang. Pero ako, total pinsan ko man yan siya. Ilang beses ko na sinabihan yan si Boy Nograle. Pigo Boy, at the rate that you are burning both ends of the candle, tatamaan ka talaga.
The usual kasi na, ay, gano'n ang buhay. Kung saan lang tayo abutin, bagay. Naging speaker siya, but bad case of emphysema, pati cancer. Kaya kayong manigarilyo, mas mura man kung bilhin mo in advance. Mas mura ang sa memorial, kaya kung bilhin mo dyan na, mahal na, ang putang ina. Pero kung bilhin mo ngayon, kaya nga tinawag memorial plan eh. O kaya kayong manigarilyo, sabihin ng asawa ninyo, love, magkuha tayo ng memorial plan. Kaya sabi ni Duterte, sigurado ka talaga kung hindi ka masagasaan bukas. Sigurado yan. Wala. Ngayon dito tayo. Sus, ginagawa pa ako ng speech, Kawawa naman sa bagay. 2 pages lang. Believe naman ako. Kawawa naman kayo, naghintay kanina pa. Now, para baka nagdyan yung kasama ko sa staff, sulat, ikaw? Ayaw ba magtingin ang pulis? Ikaw? Basahin ko na lang, kawawa naman. Now, more than ever, the Filipino nation needs us to chart a course of its future. Let us not waste this chance to shape and secure the future of the Filipino now. Thank you at mabuhay ang PDP laban. Tama na kay mag-usap pa tayo ng eleksyon. Nasaan yung yawa? Thank you. Dong Manggodadato. Anong contribution niya? Okay. Yan, itapat mo siya kay Magdalo. Itapat mo siya kay Aliano o kay Trillanes. Anong nagawa nila? Hindi siya mismo, pero buong pamilya. Alam ninyo yan. Alam ni Secretary Alunan yan. Every time, ang history ng Mindanao has always been a violent one. And every time, we always try to, mas tawag natin, masakiin mo lang. And of all the families na talagang parang hostile sa gobyerno, marami yan sila. Pero itong mga Manggodadato, pati ito si Dong, they never took arms against the government and they never spoke against whatever, the integrity of... Hinayaan lang nila, tumulong lang sila. Ito si Dong, congressman to. So noon yung magkabanata na, sila yung tinatawagan namin. Ako, siyempre, may access ako doon sa Nangausap ko sila. Pigilan lang yung mga tao, ang mga Maguindanao. All those years na may cease of battle, maasahan mo talaga na pro-government at tinutulungan tayo. In terms of lives, I would say, kung had he not prevented the hostile, sabi ko ng 50 mayroon, mil na buhay. Yan ang contribution nila. At saka silang pinakamalaki, Habinto, Maguindanao, flat masyado yan. Puro palm oil yan. Kanila yan. Sabihin lang nila, mahiya siya kasi, kanila. Kaya talaga ito si Dong, may utang na loob tayo, mga Kristiyanos. Nakakatulong kung puputok na naman yan, at least mayroon tayong senador na magpunta. Tangina, ano bang klase kayo? Yun ang tulong nila sa bayan. Ikumpara mo kay Trillanes pati kay Aliano. In the ladder of
the essence of the life of a Filipino. Mas maraming nagawa ito. Kaya sinasabi ninyo na mga Magdalo, Bato de la Rosa, sabi ko, wala akong chief of police o city police director. Maniwala, magtanong kayo ng taga Davao na may police ako. Behave ang police doon. Walang checkpoint doon. At ako, ito, nakikita. Nanampal talaga ako ng police. Totoo lang. Sipa. Pero yan sila, sinabi ko talaga. Wag. Pero ang suporta ko nandyan. Mga pulis nagkasakit, mga pulis nagkakaso, ako yung magbayad ng abogado, ako pa magbayad ng take-home pay nila. Because the time na mademanda yung mga pulis, wala nang sweldo yan. Wala nang kainin ang pamilya. Wala nang bigas, wala nang panong. Kaya ngayon, marami nagreklamo, bakit mo naman dinoble ang sweldo ng pulis, pati mga army, military? Tandaan mo ha, tayo, expectancy rate natin makauwi, it's almost 80, 90 safely. Itong pulis pati sundalo, paglabas ito ng kampo, paglabas ng bahay, sa matino lang putang inang pulis na yan, wala kang, there's no way of saying that they will come home alive. Kaya nasasaktan ako yung atake nila dahil extrajudicial killing. Ang mga pati pulis ko, ini-extrajudicial killing ng mga animal. Kunukuna ng baril. Natuto na rin silang pumatay talaga ng pulis para makakuha lang ng armas. Yung pulis nagtatalikod dyan. Pagka nagkaisa yan, putok. Kaya sabi ko sa mga pulis ko, putang ina, be careful. Be careful. Yung mga army, wala yung mga sidearm. Yung main weapon nila is the M16. Ngayon, yung nakita ko doon sa Pulo, hindi pa ako presidente, na yung nag-surrender kasi naubusan ng bala yung mga Marines, ginulgol sa decapitated in front of a video. Kaya na presidente ako, sinabi ko, bilihan ko kayo lahat. I almost spent 1 billion plus. Lahat ng pulis at ang military ngayon may baril. Ito ang ano ko sa kanila. Pag na-assign ka sa Hulo, Mindanao, at pag na-capture ka, patay ka. Sabi ko sa kanila, bilihan kita ng 45, lahat yan sila. Pero yan, pag naubos ang bala mo, gamitin mo yan. Isang magazine naka-deploy na. The second magazine, gamitin mo, naka-employ na. Ang third magazine, reserbado yan para sa bunganga mo. Huwag kang bumalik dito sa kampo na walang ulo, hindi kita tatanggapin. Kaya, makapture ka, you are treated like a dog, a pig there. Then after a few days, hapang ka sa kamera, lugluging ka. Hindi ganoon dapat mamatay ang sundalo. Paluglog ka kung patay ka na. Pero yung mawalaan ka ng dignidad sa pagkatao mo, para kang kambing dyan. Because yung last magazine, kainin mo lahat yan, bala dyan. Yan ang utos ko sa kanila. Hindi nga maganda, pero yun ang pinaka-practical para sa amin. Huwag kang mag-surrender, nabababubuyin ka lang, tapos luglugin ka, putulin yung ulo mo sa harap ng tao.
Bato de la Rosa, Bongo. Sabi niya, huwag daw niya habaan. Paano pa? Papakilala ko, kaya ko gini-endorse eh. Actually, ito si Bongo, hindi ito trabahante. Si Tesoro to. Batanggenyo to. Batanggenyo. Ang tatay lang niya, ang Chinese, Go. Gaya ng lulo ko, Lam. Mga in-check kami na halo. Pero hindi mo kami, hindi ako bata-bata doon na I am a Filipino. So si Bongo, kaibigan ko lang ito. May negosyo ito sila. They own the biggest printing press sa Mindanao. Likod ng UM. Walang ginawa ito kung hindi mag-basketball. Anak mayaman to eh. Ngayon, naglaro sila ng basketball. Si De La Rosa. Siya, pati yung aide ko na tenyente. May aide ako, pero lieutenant lang. Naglalaro sila ng basketball. Pinasahan ni De La Rosa ata. Nung pinasa niya ang bola, pagsalo, diretso tumba, patay. Kaya, hindi rin ko, kasi may mga, sanay ako sa utos-utos eh. Siyang sabi na, sige sir, kung wala kang iba, ako na lang muna. Yan, Lasal ito nag-aral. Mahusay ito. Magkwenta ito dito lang sa ulo niya. Sige, tanungin mo. Po dito. Talaga? Dito na yan. Awan ko kung anong tinuro sa mga pare ng Lasal. Bakit mahusay sa mat? Nagkukwenta lang yan dito. Bong, magkanong... Kaya kung magtanong ka ngayon, magkano ang margin ng victory mo, tanungin mo siya. Ngayon na, sabihin niya sa iyo, ito ang lamang mo. Coco Pimentel. Parang ako tuloy ang manliit dyan. Basta ito, si Coco is a very good public servant. May prinsipyo. Pero pareho ko, nakadalawang asawa yan siya. Nandyan si Mama kang sabihin na naman misogyny na totoo man. Sa kabright niya, dapat nga 4 sa kanya eh. Ako ang nagsuma cum laude, putang ina. 5 ang asawa ko. Bakit ka mas maraming asawa? Putang ina mo, magna cum laude ako, ikaw. Kaya kami mga 75, wala pa tayo na pitsi-pitsi lang tayo. May sabi na boarding house. Talaga naman totoo eh. Yung naligawan ko, boarding house. Tapos maghingi ng kutsi. Okay, kanang yung repossess daw. Ay, buhay. Isa pa itong mangkaw na ito. Ito, mangkaw, tumagnig ka. Party list dito. Ano party list mo? May pag-asa? Ito yung mangkaw na may sini mangkaw story. Rebuild yan mga buang. Kasama man yan. That's why, pero mahusay ito. Sa totoo lang, party list, i-announce mo nga ng matmat. May pag-asa party list. Tuwin ninyo kay militar yan. Anak lang rin ng mahirap yan sa Davao. Totoo lang. Sa Davao, anak ng mahirap lang yan. Kaya lang, pumasok ng PMA, tapos gusto ka agad mahunta. Gusto maging presidente ang mga buang. Hintay kayo. Demokrasya tayo. Eleksyon. Hunta-hunta. Hindi papayag ang tao niya.
Pero may pag-asa. Kung wala naman kayong party list, yan na lang ilagay ni totoo. Ilagay nyo si talaga. Kaya lang, ang kasalanan nito, nagkudita. Pero okay man, nag-surrender. Ngayon, mabait na ang mga yawa. Sakit ng ulo. Ngayon, actually, I am telling you, wala kayong talo. Kung wala naman kayong, may pag-asa. Meron talaga, totoo. Yung mga sundalo na nagbago na gustong tumulong, tulungan natin. Kaysa mag-rebelde yung mga Francis Tolentino. Nagtaka talaga ako kung bakit I was not successful during the first time. Annalyn, makinig ka ha. Napaunlad na ang Tagaytay City sa Cavite bilang City Mayor. Naging presidente ng City Mayors League of the Philippines. Former Metro Manila Development Authority Chairman. Crisis Manager, Co. Bachelor of Laws at Ateneo Law School. Passed the Philippine Bar and New York Bar exams. Ibig sabihin, pwede itong mag-practice ng law sa korte nila sa Amerika. Master of Laws, University of London, is specializing in public international law. Doctor of Judicial Science Studies at Tulane Law School in New Orleans, Louisiana. Environmental law. Holds the rank Brigadier General, Philippine Army. Graduated from the National Defense College of the Philippines. Studied at the Military College of South Carolina. Authored several books of public service. Yung inutusan ko to manage sa gobyerno yung tulong doon sa Mayon at yung typo na umpong. Action man. Ligtas lahat ang Pilipino. Utol ang bawat Pilipino. Ipalit mo ito kay Shell Joke, no? Lahat ng kaso ng Pilipinas, yes, siya yung defense. Ang people of the Philippines versus Rodrigo Duterte, ang abogado ng people of the Philippines is the prosecutor. Tapos yung defense, maghanap ako ng abogado ko o kung wala, pro bono, the court will appoint one lawyer to defend me. Yan. Now, sino ngayon ang tao na hindi magbilib sa kanya? Sa kalaman niyang ito, sayang yung palusutin ninyo. Totoo. Nakakilala ko kami nito dahil sa motor. Nagmumotor ako eh. Maabot ako dito, Luzon. Naikot ko na itong Pilipinas sa motor. Kaya kasama ko sa Luzon, akyat, Bagyo. Doon yon nung bata pa ako. Ngayon, bata pa rin ako kasi karaming magaganda. Hindi ko lang maano. Nawala na. Basta babae, nawala na. Freddy Aguilar. Alam mo kung bakit sinuportahan ko si Freddy? Kayo na. Kayo na ang maghusga. I will not tell you. Freddy Aguilar is a brilliant man.
Makabayan lang talaga ito. Of course, he can talk in English. I know him since Vice Mayor ko. That would be 1987. Kilala ko ito siya. He's a principled man. At kung makita mo, subukan mo ngayong gabi, umpisan mo, lahat ng kanta niya bears a social message. May mensahe talaga para sa lahat ng tao. Napakahirap nga kaya mag-compose ka ng kanta. Teng, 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 tapos isulat mo. Tapos teng, teng, tapos gawin mong music. Lagyan mo ng lyrics, lagyan mo ng tune. Kaya mo yan? Para lang sa tao, mga bright yan. Medyo eccentric sila, pero Brady is a regular guy. Siya ang nagbigay ng muka ng folk songs sa Pilipinas, sila yung makasama niya. Siya yung nagbigay ng musika sa Pilipinas. Yung, bakit man nawawala na yung mga tao dyan sa harap? Pulis, hulihin mo yung maglabas. Wala na, bakante na. Upo kayo, balik, huwag kayo magtindig, ha? Biro lang. You can go anytime, actually. Tatapusin ko lang ito. Kaya, ako, bahala na kayo. Pero it takes a lot of brain work. Kung makakompose ka ng kanta, lyrics, pati tune, at makuha mo yung isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng... Lahat may mensahe. Magdalena, Pipi at Bingi, may social message talaga. So, kind of really something that's to be admired. Si Secretary Alunan, do I have to introduce? Siya yung aming DILG Secretary. At that time, panahon ni Ramos, may red flag na tayo. Binigyan natin ng red flag dito sa Isaw for 2 months. At yung sabi niya na mag-narco state tayo, nag-umpisa na talaga sa panahon ko. Pinasok na congressman, mga mayors, at ang barangay captains, they were using their powers to... Ako nagwa-warning ako sa inyo talaga. May 3 years pa ako, nakikiusap ako sa inyo. Please do not do it. Kaya kung mag-abot, kung mag-abot tayo sa isang lugar, talagang papatayin ko kayo. Sigurado yan. Either friend or foe. Huwag ninyong pasukan yan. Hindi ko kayo palusutin. Baski anak ko. Sabi ko sa anak ko, mga pulis, patayin ninyo. Kung makita ninyo yung anak ko, patayin ninyo. Mas believe ako sa inyo. Total, kung anak kita, putang ina. Pagka pumasok ka dyan, problema mo yan. I can't afford to lose a son, a grandson, or marami pa. Huwag mo, do not fuck with me. Yan talaga ang sinasabi ko. Kaya kayong mga barilin ninyo, basta na nakahawak ng droga. And I assure you, all you have to say, yun ang sinabi mo sa Pasig. Yun ang warning ni Secretary Alunan. Naging totoo talaga. Si Kaparahinog, ang bahay niya, alam mo ba ang bahay niya, yung wall, paper wall, ano ba ito? Puro tag 500 na dinikit. Mga bago talaga, dinikit. Yung Udikta couple, yung pinatay na sa Pantalan, they were the
once involved sa western side, Cebu western side. The western side is your left hand. Tingin ka ng Pilipinas, this is the west, this is the east. Ang eastern side naman yun, si Espinosa, nung pinatay doon sa jail. Sila yon. Sila yon ang nagloko ng Pilipino. Dito sa Bacolod, bago lang, milyonaryo, money lender, tapos may 30 ka, may Lamborghini pandalawa. Kabilibin mo ako na ganon ka bilis ang tayong magawa. Pati yung chief of police na yun, ano yung gagong yan? Sino pangalan mo? Yung chief of police sa Bacolod, harap-harapan, sabi ko, birthday, who is the police chief? Sabi ko, you're fired. Tangina ka, may mag-usap tayo. Hindi nagpag-usap, sumibat eh. Kami yung suspect na inambos na drug lord. Nandoon pa siya sa ospital, iniwan pa niya yung dalawang security. Putang ina. Kaya pagbaba ko sa aeroplano, in public, hiniya ko talaga. Sabi, umalis ka. You're fired. Senator Sani Angara is perfect, actually. Tax expert na to. Ang gusto ko lang kay Sani is, he criticizes me in the right moments and for the right reasons. Gusto ko yan. Just like sila ni JB Ejercito. And one of the signatories sa Universal Healthcare, aminin mo ng isa yan, lahat man kami niyan. Ako lang ang magpirma. Tapos yung bill ng program ng administrasyon, binakapan niya. So, mabait. Mas mabait ito. Mas mabait ito. Wala akong sinabi ha. Pero mas mabait ito. Walang babae. Wala siya, wala akong narinig. Walang babae, hindi nagiinom, hindi nagpupuyat. Wala talaga, walang. Kaya kung sabi ko, bakit ka pa magtakbo ng magpakamatay ka na lang? Kung ganyan lang rin ang buhay mo, walang inom, walang babae, wala, parang tayong gago dito sa mundong, isang beses ka lang dumaan nito. After that, wala na. You're not even history. Unless you are somebody kagaya ng mga Kennedy. Wala. At malaala ka lang nung panahon na sa patay, Nobyembre. So, huwag mong habulin mo yung kaligayahan mo. Basta wala ka lang masagasaan. Pero kung asawa lang, hindi masagasa yan. Huwag ka lang masagasaan ng tao. Okay na. Ay, karaming maganda. Ito ba si itong mga critics ko, sila Tordesillas, pinakita ko naman sa inyo yung sound, spectrum. Sabi ko sa kanila, ayaw lang maniwala eh. Binigay sa akin yan ng foreign country. Palagay ko. Kasi tinanong ko dito, hindi daw kanila eh. Pero kuwang-kuwa sila sa ito yung mga low life. Pero ito si Tatad. Ang problema kay Tatad,
inaatake niya ako na wala naman akong ginagawa sa kanya. Tapos sabi niya na si Duterte may colon cancer daw, operahan, medyo bulok na daw yon. Ako naman, sa sige niya atake sa akin, parang naniniwala na tuloy ako. Medyo, ngayon, gano'n. Tapos bukas, medyo tubol. Kaya bago ako maligo, dinudukot ko yung sampot ko. Sampot is puwet, lubot. Sa Basaya, sampot o lubot. Kasi naamoy, wala man. Amoy utot lang, pero hindi yung malaman mo pagka-cancer kasi talagang it's a rotten thing eh. Ano siya ko? Tinitignan ko, okay man. Wala man dugo, wala lahat. Tapos siya sige sabi, ngayon, napundi na tala ako, yung sinabi niya na namatay na daw ako. It's not a joke anymore. Kasi may mga tita ako na matanda na may mga heart condition, mahina na. Siyempre kung ganunin mo ako, mabigla, namatay na daw yung pamangkin mo. Sabi ko, paano ko ito si Tatad? Ha? Pero alam ko si Tatad may diabetes. And he has had it mga almost 30 years at I know, nung una ko siyang nakausap. Hindi, nakalimutan niya yan. So, ito si Tatad, puro purma. Alam mo si Tatad, wala na yan. Pag na ang diabetes ka, ang utin mo hindi na magtindig. Diabetes? No more. Kaya sabi ko sa kanya, kung ayaw mong wala. Sabi ko sa kanya, if you want to confirm it, send your wife to me. Binastos ko rin talaga. Sabi ko, pahawakan ko yung putang ina ka, sumubra ka. Sumubra na kasi, mamatay ka. Ikaw, ipatay na yung utin mo, huwag mo akong idali. Governor Aimee Marcos. As good as she can ever be. Wala na ako masabi. Na itong panghuli, ako pa ang mapahiya nito. Villar Cynthia. Ma'am, number 1 ka na, ma'am. Blow out na. So, yan ang sino pa ang nandito, yung party list, would you, pardon me, but could you kindly stand and so that I can acknowledge you properly? Pati matulungan ko kayo. Okay. Ano yung one in one. Ito. Kasosyo. Nandito may I acknowledge the presence of the Secretary of Tourism, Secretary Bernard Romulo Puyat. Then, siyempre, nandito. Kaya ako napalapit kay Roman dahil sa iyo, ano ka man. Former Congressman Roman Romulo. Ito talaga, I do not, ito nga ang mahirap sa matagal ng pamilya. But be careful about drugs. I do not want to attribute it to any political candidate now.
Pero sinabi ko, and this I can promise you, you have my full backing. If it makes you a personal crusade dito, alam na natin, but the problem, I was not yet president at that time. Pero I'm warning everybody, Vice President down to the barangay captains, pati kung sino. Friends, kaibigan, pati kalaban, huwag talaga kayong pumasok ng droga ngayon. Iyayariin ko kayo. And that includes Pasig. Either if you're the mayor, kailangan kang hintuin mo o hintuin kita para makapaghanap kami ng iba. Totoo. Yan din ang sinabi ko doon sa mga mayor nung pumunta ako. Please do not do it. Do not make yourself as the final solution. Pag wala na talagang iba, nasa kanto ng tao, pahirapan kami, human rights, kung gano'n, let's say, tapusin na natin ito. Ngayon, bago ako magtatalikod, nandito si nanay ni Coco, Mrs. Pimentel. Ma'am, good evening. I'm happy to see you. Tapos may dito sa harap ko, si Congressman Sandoval, re-electionist rin. Mahusay rin. Has been there and has been doing good. Ito yung taga Malabon. At ang kasama niya, ang mahal niya sa buhay, ang Vice Mayor, si Jenny Sandoval. Payat na sa kampanya, oh. Wala na. Butit na lang, nahinto na ngayon. Totoo, ang payat mo, ma'am. Sino pa ang gustong tumakbo o tatakbo o magpabati na lang? Ay, oh. Nandito si Mayor Lim. Mayor Fred Lim, police dati ito na. Yung lahat ng sinasabi ko na sir, hindi na masyado hindi masyado kita nakilala. Alam ko yung, pero I could not. Ang problema niyan, sir, hindi kita nakilala basta. Yung wala akong, pero kung yung maganda, sir, makita ko ng gano'n. Oo, ano doon, no? Mag-Jollibee tayo yan. Yun lahat naman siguro, Mocha, si Ricky, you should be there. Ako, magkamali talaga ang Malabon kong one family, yan nga sinasabi ko. One family and they think that they own government. Yan ang mahirap sa elected, re-elected, tapos for generations. Ako ho, ganito, ang tatay ko died in 1968. I became mayor in 1988. Wala ho kaming dynasty doon. Kaya lang, pinatakbo ko si Inday, nagbahis muya, para may alalay. Then, magtakbo sana ako the last time, naipasok ko itong presidency. No, the presidency, ladies and gentlemen, is a gift from God. Yan talaga ang paniwala ko. I believe deep inside me. Alam mo kasi hindi binibigyan. Alam mo, tatanungin ko, sino ba sa inyo naniwala na manalo ako? Yan ang tanong ko. Ganun, ma'am?
Kasi ako, wala naman akong pera, wala na. Limited nga ang eroplano ko, naghihinto pa sa runway ang putang ina niya. Minsan, totoo, ang anak ko pati lang, asawa ko lang, nagpurot-purot. Kaya sa kahirapan, may pera ako, ma'am. Sa totoo lang, yung sabihin nila sa Central Bank, kung ikaw ang maghingi sa account ko, ibigay ko. Pero kung gawin akong uto-uto nitong mga senador na itong magdalo, putang ina ninyo, bakit ko ibigay sa inyo? Ang sinabi ko, my whole, lahat ma'am, hindi magsobra sa 28 million. Kasali na ang mana ko sa tatay ko na yan. And you can see because ang transaksyon ng papel, it's IBAA, Insular Bank of Asia and America pa noon. Nung nagkaroon ako ng medyo malaki, hindi naman maliit, pero substantial. Kasi hindi kami magkaintindihan, pinagbili namin yung negosyo ng iniwan. Pero we started poor. But over the years, hindi ko sabihin na hindi ako nagdadrama. Basta migrant ka, bakit ka pupuntan Davao? Kung may property tatay ko sa Cebu, what would be the point in going to those at Davao noon? 1949? Davao noon, half of Davao downtown was really a wetland. Hindi forest, but a wetland. Tawag nila. Kaya sinong mayaman noon? But over the years, alangan, go for the greener pasture. But my father also did not believe that he would. Kaya sabihin ko sa inyo, ulitin ko, wala akong papel sa corruption. Pag kayo mga sa druga, sabi ko nga, baski anak ko, patayin ninyo. Nandito si Congressman Manuel Kabuhat ng Caloocan City. Yes, sir. And sana manalo ka, gaya kay Mayor Lim. Alam mo talaga, sa totoo lang, ulitin ko, nandiyan man si Mayor Limo, pati nandito si DI, LG. Pag ayaw ng mayor ninyo na may walang droga, na malinis ang kanyang siyudad, wala na talaga akong problema. Pag ang police, pati mayor, and they can agree with each other na ako, sabihin ko sa iyo kayo, yung mga sugal-sugal dyan, hindi ko napakialaman, wag lang kayong pumasok. Hindi mo talaga makontrol Kaya kayo papalusutin ko kayo yung mga, wag lang yung extortion at saka droga. Sabihin mo yung mga waiting dyan sa buwan, wag yung malaki. O yung mga hantak-hantak dyan, bahala na kayo. I'm not trying to encourage, so I'm not trying to say, but I cannot stop it anyway. At alam ko kulang talaga. Sabi ko nga, itong mga to, lumabas ng bahay, pag nag-duty ito, doble kasi ang danger nila. Alam mo kung bakit? Ito ngayong panahon na ito. Ang pulis kasi hindi magdadala ng baril. Tapos, baski walang kasalanan yung tao, wala pa siyang planong gumawa, pag makita niya yung baril, talagang kukunin yan. That's how the Communist Party began their armed forces. Yung mga kanilang maliit-liit na local generation ang baril dito Kaya ang police, kung hindi rin sila magdala ng baril, delikado rin. Kaya noon minsan, Mayor Lim, lumabas itong krame ng order na ang pulis hindi makadala ng baril kung hindi mag-uniforme. Kung hindi ka duty, wala ka.
So itong pulis ko ngayon, galing sa Kalinan, medyo may bukid, dinala niya yung baril niya. Di umupo doon sa truck, pasayro. Di yung sa likod niya, maraming bukid noon Davao. Kinuha yung baril niya, binaril pa sa ulo niya. Sabi ko, bakit hindi na lang tinago? Off duty na siya, pauwi na. Sabi kasi ng krami na bawal daw sila magdala ng baril kung hindi naka-uniforme. So, nagdala ng baril naka-uniforme. Nak na po. Kaya sinabi ko dito sa krami noon, sir, kinukuha ako ni Noy noon ng DILG. Ayaw ko talaga. Sige sila tawag. Yung panahon yung nangyari. Sabi ko, tangina yung krami na yan. Sinong general gumawa niyang gago? Tangina, i-assign kita sa lipaglinis ng general ninyo. Mga bugok. Useless ang pulis, duty on the duty. Kasi kilala ka eh. Pag may gulo, sir, ikaw, kagaya ko, mayor ako. Pag may gulo, mayor, yun, pupuntahan ko talaga yan. Alangan. Hindi ko sabihin, maghintay pa ako. Magtawag kayo ng pulis. Pero gusto ko rin talaga. Sa totoo lang. Kilala mo nila, gusto ko talaga. Tang-ina ka pag magkamali ka. Huwag mo akong hanapan na paraan na patayin kita legal. Kaya yan ang gusto ko. Kasi ako panood ng sine. Tjan, tjan, tjan. Tjan, true ka agad. So, nandito rin si Jean Mamundong, kandidato sa governor, ang gulo ng lugar, Lanao del Sur. Jean, where are you? Ang gulo ninyo, maybe I'll go to, basta yung lugar, ganito ang sinabi ko. Kaibigan man tayo, hindi, administration hindi. Neutral ako, pati neutral ang police, neutral ang sundalo. That's the order of the day. Wala, kaya dito, ang gulo eh. I will try to say, sabi ko nga na baka lilipad ako doon. Para pagsabihan lang, basta ganito ang order ko. Kung naka-live yan, ang kandidato, limitado sila sa 2 pulis. Hindi army, pulis lang. Walang kapgo, pulis 2. Yan lang. Hindi kayo makadala ng high-powered pistol lang. Ngayon, pag dumaan ka ng checkpoint, ang order ko sa army pati pulis, pag may firearm ka na M16 o M14, pag sinabi ng police pati military, ibaba mo yan, isurrender mo. Pag hindi mo sinunod yan, sabi ko sa police pati military, patayin mo. Patayin mo. Kasi lumalaban, that's defiance. So how can you arrest a person who does not want to surrender? Di patayin mo. Yan ang utos ko sa lahat, buong Pilipinas. So wag pag kayo magdadala ng armas, kasi ang order ko talaga sa pulis, pati sa militar, parilin ka, patayin ka. Yung ngayon, kayo mga Tagalanaw, dito yung isang, hindi ako nagtidepensa sa kanya. I'm talking about the trouble that is now going on in Lanao del Sur. Either you stop it or marami dyan. Failure of an election kung hindi makaboto o talagang plain terrorism. Pagka ganon, pagbalik ko dyan, magdala na ako ng maraming sundalo. You must remember that until now, martial law exists in Mindanao. Do not force me, do not force my hand to do something which you might not like.
and hate me for all time. Maraming salamat po. Maraming salamat po, mahal na Pangulo.